Hi guys! For today's video, ipapakita ko sa inyo ang pagluto ng sisig tofu. Tara na, simulan na natin. Napakadali at pinasimpleng luto na maaari nyo ring gawin at home. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. So una, i-prepare muna natin ang ating sauce. Maglagay tayo ng half cup of mayonnaise. Half cup of cream. Half cup of sweet chili sauce. And 1 tablespoon of soy sauce. Mix all together and then set aside para sa paglagay ng sauce sa ating tofu. After nyan, maglagay tayo ng 1/4 of butter. At igisa natin ng sibuyas at bell pepper. Pagkatapos natin maggisa, pwede na natin isunod ang pinrito nating tokwa. So dito, hindi ko na pinakita na pinrito ko yung tokwa. So i-cut nyo lang siya into cubes. So, haluin at i-mix lang natin siya together. Then, maglagay tayo ng pepper. So, 3 teaspoon of pepper ang nilagay ko dyan. Pero pwede rin kayong magdagdag kung gusto nyo pa ng mas maraming pepper. So, pagkatapos nyan, pwede na nating ilagay ang ating sauce na ginawa kanina. So, haluin lang natin. Make sure na malagyan lahat para magpantay ang lasa.
So, malapit nang maluto to, guys. Lagay din kayo ng konting chili flakes. Optional lang din naman po yan kung gusto nyo lang maglagay. Di ba't napakadali at pwedeng pang diet at pang pulutan? So, I hope nag-enjoy kayo sa ating video. At kung bago pa lamang kayo sa aming channel, click subscribe and notification bell para updated po kayo sa lahat ng aming recipe. So, ito na po ang ating sisig tofu. Enjoy!